Hello po mga ka-sound. Isa-sound check na po natin ang ating bagong bili na Ace MA400. Ito po siya. Ito po. Madami po kasing nagtatanong sa akin kung ano po ba si Ace MA402N o legit ba po siya. Ito na. Masusubukan na natin kung ano talaga ang meron sa kanya. At ang ating gagawin, ito for sub, drive po ay atomic 600 watts max power. At ito namang concert 502, ang ida-drive po natin ay yung mid na nandun, mamaya ipakita ko sa iyo. At ito namang Sakura 302 ay tweeter lang. At wala po tayong ibang effects kundi equalizer lang. At ito po ang ating mixer. Yan po, Yamaha na mixer, 6 channel po siya. Mga ka-sound, simpleng-simple lang po ang bidahe ko. Yan po, ang nakaload po niyan ay Broadway 12 600 watts max power. At ito naman ang atomic na sub ko. Yan po. Yan po. Ito na po, power on na po natin si amplifier natin, power amp na si Ace sa mid high. At ito po, then sound check na po natin. Battle mix muna tayo para hindi copyright. Oops. Preparing and initiating base test. Ito po ba po yung nasa at ito po ang sa sub natin. Naka-bridge mono po yan. Hanggang kalahati lang muna. Yan. Initiating sound check. Preparing and initiating base test. Nasa balance lang po. Base test. Ito na po. Base test. Preparing and initiating vocals test. Dagdagan po natin ng volume, yung sub at sa lahat na po. Preparing and initiating treble test. Yan po. Papalitan muna natin ng iba pang music. Wait lang ha. Guwapo man ang kanina, pero ang operator, wala no. Yan po, Bolivias.
Kalabog na po ang aming bubong. Yan po. Yung sub mo na sub. Yan po. Rinig niyo po ba? Yan. Yan po ang sub natin po. At mid and high. May mga yanod, kapagod masigdaming lang ng tanan. Itingan sa tugtog sa chun akong amiga Naman tayo sa ulo para malinaw sa sunad ang magilit ako sa bukid sa kong amigo nga action kaayo. Sila na pong dalawa. Ito pala ito ko galing sa piluman ko ng kaha. Mukhang talya mag-istorya sa tindera. Ang itong mahina kapantay kuyo na. Ayun ka na naman, ang bilin ko sa'yo ay wag masumbrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan at huwag kalilimutan na sermon ni Lex Bra. Guys, wait mo na. Ang final review ko po dito sa Ace MA4002N, maganda naman. Swak na swak sa budget mo. May power amp ka na sa halagang 6,780 po. Nabili ko to sa Shopee. Salamat sa Shopee ha. Hindi po to sponsor. Yan na po. Abangan nyo na lang po ang susunod kong vlog. Ito pa rin gagamitin natin. So guys, please subscribe my channel and hit na po ang notification bell. Salamat, bye!